Nalaman mo pa tayong sikreto ko. Oo, palitan nyo na ito lahat. Hindi ka gaganyanin kita para issue. Napaka... Doon tayo sa issue. Ay, nagro-rolling na Oh pala. yeah, we're here na dun sa... Hello guys. Niro-road trip kami ni Kuya JL. So, yeah, maglalakay kami. I'm with Kirby. And of course, Kuya JL. There. Hindi na... Uy, Kirby, halika. Uy, saan mo naman kami? Iniiwan mo naman kami. Ay, nakakaya pala. Nandito kami sa lugar ng mga kamag-anak ni Kuya JL sa ibang side. And Dito ako nakapunta. we're gonna swim. Siya, yung ibang part dito, hindi pa daw niya masyadong nakikita. Nakita Halos mo ito na, lahat. pero hindi mo pa... yun na daanan natin. Nagbuta ka ng butas-butas ay. Ay, hindi ko nakita. Nakasasakyan. Nakasasakyan ay, syempre tulog. Tutulog pala siya. So, yeah, we're gonna go in the Beach. Itong beach daw. side. Yung motor hindi maantawan. Wala. Mahal mo tayo pati. Wow! So, we're now here Dito ano? at... May ilog tayo, di ba? Oh! Malalim dun! Malalim dun. We, hindi oh. We, Ang tara-tara dun. Ano tayo? we're now here at... Anong tawag dito? Anong tawag dito? We're now here at Narda. Look guys. Oh, it's a nice place, huh? Look guys. Medyo malalim siya dyan sa side na yan. Alam ka na Huwag mo na i-share sa lahat. Sa mga anong tama. Nalaman mo pa tayong sikreto ko. Tumawa. Huwag mo isasama! No! I feel bad. At So we're gonna go home na. so may nalangan ko silang sikreto sa akin. Sikreton dapat hindi nabubuking pero we finally found out. So we're gonna... Parang ina-expose mo yung sarili mo. So, kasi magagabi na. Parang 5:30 something na. Magaluhalo tayo. Gusto ko magaluhalo. Kumain tayo. Yun sa daan. Oo, sa daan. Pa-vlog take over. Kasi ako yung social climber. Joke lang.
Hi guys! So today we just have a synchronous class and meron lang kaming consultation sa aming pananaliksik sa Pilipino and quiz. Mamaya pa naman siyang 5:30 p.m. And today it's 11:27 a.m. and it's March 29. So I just checked first my to-do list. Nagawa muna ako ng household chores and of course naligo muna ako before. Pag sobrang daming gawain, hindi na muna ako naliligo, na dito na agad ako and ginagawa ko na muna yung mga asynchronous activities ko para mabawasan. And ayun, tapos mga pahapon ako na liligo, ganun. Pas matong mata, here we are. So here are my activities today that need to accomplish. Pero sa Thursday pa naman to ipapasa. And ito, wala tong due date. Pero I need to start now para may mabawasan man lang. So I found my old journaling and here it is. Oh my god, I'm shaking. Guys, meron ako ditong poem na sinulat ko dati. Tapos, hindi ko in-expect na ganun talaga ako karupok. Ito, babasahin ko siya sa inyo. Here we go. You back again and again. I thought you are gone. I start to love myself, forget everything about you. Learn to start a new chapter, a new world, and a new me. Few months ago, I realized that I'm okay now. New person came by without expectation about me because he told me that he just loved me. Like what I said, you back again and again. Trying to break my heart. And here I am, letting you come. Oh my God! Grabe! Tapos meron ako ditong bucket list, 2021 bucket list, nakalagay, buy own car. Paano ako makakabili ng buy ng own car? Te! Lagi naman. My bucket list. Hello. Yun lang. Tapos, kahanda ang pang-pinansyal. Oo, palitan nyo na to lahat. Kasi maano. Handa. Ano? Mga extracurricular. Ano pa rin nasasabik pala? Sapagkat nasasabik na ako sa
The glow that almost was fancy.